Oh no! Bagay ba? Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Ayan, so... Okay lang ba? Bagong ligo ako. Ayan. Hindi ko ito masyadong pinagandaan. Ano nangyari sa buhok ko? Ayan, so... Sana mag-enjoy kayo dito guys. 100 layers left... Sa daw? 100 layers lipstick challenge. Ayan, actually... itong challenge na to guys, matagal na to eh. 4 years ago, nag-research ako over sa YouTube. Kaso late bloomer ata ako or hindi lang talaga ako na-inform best. Hindi ako na-inform. Okay guys, so sana mag-enjoy kayo. And Oh my God! Wow! So, hindi ako nakapag-ready no. So, tingnan niyo naman suot ko. Sexy! Oh. Pinagandaan ko guys, di ba? Di ba masyadong Alright, so guys, keep on watching. A few moments later. Hi! So ayun na nga, gagawin ko na tong challenge na to, no? 100 layers lipstick challenge. So as you can see guys, ay meron na akong kilay, nakapag-glow up na ako konti. So, for today's vlog, iti-take ko yung challenge na yon, 100 layers lipstick challenge. So, ito yung lipstick na gagamitin ko guys, no? It's from Avon. Matte lipstick. Mahilig ako sa matte lipstick guys. Simply pretty. Ayan. And since naman, talagang pinagandaan ko to, tiniturno ko kasi ang kulay ng lipstick na to is kulay pula. Ayan. So, talagang turno sa damit, no? Ganun kasi ako guys. Mahilig ako sa sa turno na damit. Mahilig din ako. Ayan. Kung ano yung kulay ng sinusuot ko, dapat magmamatch din sa kulay ng lipstick ko. Ayan. Okay. Sige guys. So, mag-start na ako, no? Oh my God. Baka maubos tong lipstick ko. Actually, marami akong shades ng lipstick dyan, pero ito yung gusto ko kasi pula, no? Nagmamatch talaga siya sa kulay. Kate? Okay. So, simulan na natin. Okay, let's start. Hala, ang pula niya! Oh my God. 1. Layer number 1. Oh my God, layer number 1 pa lang. Pero ano na siya, sobrang kapal na niya guys. Kasi matte kasi to. 2. 2 na, 2. Nakaka-enjoy. Promise. Oy, Mami L. Joy. I am Kids and Mom Australia. Ayan. Gayahin nyo itong ginagawa ko ha, Mami Oragon. Sinitong Pinoy. Ayan, sa inyong lahat dyan sa YT Clan members. Maria Sabel Vlogs. Gayahin nyo to guys. Nakaka-enjoy, promise. Three. Hala. Ang kapal na niya guys. Hala ka. Layer number 3. Ang kapal na niya guys. Okay, so let's proceed. 4. Nakakatawa guys. Ano ba to? 5. 6. 7. 8. 9.
9, 10. Oh my God! Ann Curtis, ikaw ba yan? Listen, 10 pa lang guys. Tingnan mo, ang kapal-kapal na ng labi ko. Lipstick, Diyos ko, nakakaloka. Oh my God. Okay. 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18. Hala, oy! Tingnan mo. 19, 20! 20 na, 20 na. Oh my God! Kakayanin ko kaya to guys. Tingnan. Ano, nakampat na siya, uy. Tingnan mo. Ay, Diyos ko, sakit ang tiyan ko. Oh my God. Tumatawa ako nito. Ako na mag-isa para akong praning. 21, 22. Oh my God. Layer 22. Ayan na siya. Ningkampat na git siya guys. Ningkampat na. Para naman akong pok-pok nito. Ayan, 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Ano guys? Diyos ko, naka 30 layers na ako. Tingnan nyo naman yung lipstick ko. Kawawa naman. Kawawa na. Mauubos talaga to. Naka 30 layers pa ako ha. Diyos ko guys, 70 pa. Oh my God. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Hala guys, kinain ko na yun. Nakain ko na yung lipstick eh. Nandito na sa ngipin. My God. Naka 40 layers na ako. Sinong gustong malik din sa akin? Kissable lips. Please ko na naging challenge niyo eh. Hindi ko in-expect na ganito kalala to guys. Hindi ko in-expect. Grabe. Okay. 41. 42. 43. 44.
45. So, ayan guys, layer 45 na ako. Oh my God, ang dami pa. Okay. 46. 47. 48. 49. 50. Oh my God. Humba ka, girl. Humba ka. Oh my God, naka-layer 50 na ako, guys. Yay! Meron pa. 50 more. 50 more pa. Oh my God. Diyos ko. Kawawa naman yung lipstick ko, guys. Oh! Wala na. Paubos na siya. My sit. Oh my God, nakampat na siya. Okay. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. Ano pinagagawa ko sa buhay? 58. 59. 60. My God! Diyos ko! Ano bang klaseng challenge to ko? Aray, ginawa ko. Mami Eljoy. Ayan. Oragon NS. Mami Oragon. Ayan. Itik itong challenge na to, ha? Mag-i-enjoy kayo, promise. Maganda tong challenge na to, guys. Siguro pag may kasama ka dito. Para akong baliw dito, guys. No, para akong baliw. Tumatawa ako mag-isa dito. Ay, Diyos ko. Kailan ba yun? 60 na ba? Kalimutan ko na ata. Pangilan na ba yun? Diyos ko. Pirana ka, girl. Pirana ka. Mabuang ko next style ako. Okay, gets go na. Ala. Napunta sa ilong, guys. Oh. Napunta sa ilong. God, Diyos ka. Para akong tanga, promise. 61. 62. 63. 64. 65. Diyos ko. 66. 67. 68. 69. 70. Guys, naka-70 na ako. 30 more to go pa. Diyos ko. Hala na. Abot na sa kong ilong, guys. Diyos ko. Nag-chan ko, guys. My God, Diyos. Hindi ako makaprosod kasi natatawa ako sa sarili ko. Ay, Diyos ko. 71.
72, 73. Jollibee, ikaw ba yan? Bida ang sarap. 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Mura naman ko ukuan. Katubit ang lubot sa manok, guys, nga. Kahit lugon na. Chucky. Yeah, finally, naka-80 na ako, guys. 80 na, 20 more to go. Oh my God. Ano ni? Chani or baby fats? Bell. Pagpasensyahan nyo na, guys, ha? Pagpasensyahan nyo na talaga yan. Okay, let's go! Para matapos na to. Kasi honestly, guys, actually, hindi naman siya mabigat, no? Hindi siya mabigat sa labi ko. Kahit naka 80 layers na ako. Hindi siya mabigat. Kahit, Ang kagandahan ng lipstick na to, guys, kahit matte siya, pero napaka-shiny. Ayan. So, ang ganda, guys, promise. Sinasayang ko lang. For the sake of my, next content vlog na ito. Ayan. Okay? 81. 82, 83, 84, 85, para akong tanga. 86, 87, 88, 89, 90. Tugs. Pero tigil ako pagpabuyag mo. Alam nyo, guys, tawang-tawa ako sa sarili nyo. Kung gayahin nyo itong challenge na ito, mag-i-enjoy talaga kayo. Promise. Ay, Diyos ko. Ayan na. Kawawa. Mahaba pa siya, guys. Mahaba pa. May na lang. Binakog mahulot ba? Hindi. Okay. 91, 92, 93, 94, 95. Oh, Diyos ko. What a kissable lips. Read my lips. Yay! 95 na! 5 na lang, guys. 5 na lang. Okay, so, let's proceed na. 96. 97. 98. Oh my God. 99. Diyos ko, last na lang. Isa na lang talaga, isa na lang. 100! Yay! Choo! And the winner is me! Sa akin na ba yung corona? Diyos ko, ano kayo matatanggap na regalo ko? Diyos ko, guys. Ano kayo matatanggap na ano ko nito? Pagkatapos ito, sana mag-viral to, guys. Natutuwa ako sa sarili ko, guys. Grabe. I am so happy kasi nagawa ko tong challenge na to. No?
Super fun, super exciting. Ayan, nakakatawa. Kahit mag-isa ka lang, para kang baliw. Matatawa ka mismo sa sarili mong ginagawa. Para akong tanga, guys. Para akong baliw. Yes! I made it! I made it! Yo! Yo! Oh my God. Muscle pa more! Pero lumiit na siya lumiit na, guys, no? Uy, maitim ba kilikili ko? Ang bango yan. Yo! Alright, guys. So, grabe. Nag-enjoy ako sa sarili kong ginagawa. Parang akong tanga nito. Wait lang. Ayusin ko muna yung buhok ko. Bagay naman pala eh. Ano to? Nakampat. Okay, guys. Thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa akin. Sana napatawa ko kayo. Guys, please don't forget to like, share, and subscribe. And please tap the notification bell button para naman, guys, ma-update kayo lagi sa aking mga uploaded videos. Ayan. 1,000 years later. Oh my God. Paano ko Nakakaloka.